Hi guys! Welcome back to my video. At so ngayon, ang papakita ko naman ay what's in my kikay kit. Kikay kit ko na to. Tagal na to. Actually, hindi ko lang to pang everyday. Minsan ito na din yung pinampupunta ko pag event. Tapos kapag punta ng mall, ganyan. Kapag aalis, pag mamamasyal. Ayan, ito yung lagi kong ginagamit. For about kung anong mga laman ng kikay. Hop into the video. So, ang unang laman. Sama na natin. Unang laman agad. So, ang unang laman nito ay ito, itong pressed powder na to. Makikita nyo rin to sa what's in my bag ko na video. Kasi, alos dala ko din to everyday. Kapag hindi ko siya dala or hindi ko siya nilalagay sa bag, nandito siya sa kikay. Next, itong, very random lang to. Itong, lipstick na to. From MAC. Makikita niyo rin to sa what's in my bag ko. Next is, ito, dalawang product to from Careline. Kasi gusto ko talaga yung product nila. Ito, itong dalawa na to. This one is yung rose stick in the shade rose. Rose stick in the shade rose. And itong strobe stick nila, which is the highlighter. Tapos ito, minsan nilalagay ko siya dito sa eyes. Kapag kunwari, pupunta lang ako ng dibdib. Tapos, tinatamad ako mag-makeup ng eyeshadow pa ilalagay. Ito na lang yun. Tapos ito, ang dumi, kadiri. Ito, nagsiset to as my mirror. Kapag kasi ito, nasa bag ko. Kapag ito nasa bag ko, so wala akong mirror dito sa kikay kit ko. Ito, meron lang ito. Tapos, I have two eyelash curlers. This one, ayan sila. This one, itong rose gold na to. Oh my god. Itong rose gold na to. This is from pesos. Bili ko siya. Tapos, ito namang isa. Ito, sobrang ganda talaga. This is from Mura. Ayan. Pero hindi mura yung price. Dahil 500 ko ito. Eyelash curler 500. Paano? Tapos, I have two concealers in different brands. I have something from Naked, Urban Decay, and ayan siya. So, nakita niyo naman, diba? Lubog na siya, te. Gamit na gamit siya. Ayan, this is in the shade number 2. Tapos, ito namang isa is from Anastasia. Ayan. Makita nyo na rin to sa everyday makeup routine ko kasi ito yung ginamit ko. Ayan siya. Tapos, I have something for my kilay. Ayan. This is also from Anastasia in the shade medium brown. And yung spoolie din mo na wala ng spoolie. Ito na lang ginagamit ko, yung brush. Ayan, yung angle brush niya. This is also from Anastasia. Then, next is a blush. Ayan. Pang set ko. Next, ito lip tint na to is from the next, itong small brush na ginagamit ko pang set ng pressed powder sa under eyes, pang blush, in short, all around. Mascara. Ayan. Siyempre kung may curling mascara din. Tapos, lagi akong may channel. Pambunot na. Hindi kasi ako nagte-thread or yung so, ito. This is the Cloud Paint from Glossier in the shade Storm. Ayan. Blush din siya. May kasama na siyang shimmer. So, that is it guys for this video. I hope you like it. And if you do, please like, comment, and subscribe to my channel. And I will see you on my next video. Bye!